Hello guys! Welcome back to my channel, Adeline Vlog. So for today's video, magluluto tayo ng chicken curry. Chicken curry, ayan, my own version. So magluluto na tayo. Intro muna. Intro, pasok! Just roll with my darling. Ayan guys, sinutay ko yung onion. Sinutay natin yung onion. Hiwa-hiwa ko sila ng cube para sa ating curry. Anyway, doesn't matter kung ano yung hiwa na gagawin niyo kasi mag-melt din naman yan pag kinari natin. Pero para sa akin, mas madali yung cube. So, isutay natin hanggang mag-golden brown. Guys, yun nga palang chicken curry. I mean, yung chicken, minarinate ko muna siya sa toyo, asukal, and oil, and cornstarch. Ayun, cornstarch pala. And then, in-fry ko siya hanggang half cook. And then, yung potato din, in-fry ko rin siya. Almost cook na siya. Medyo nasunog na nga eh. Ayan. Kasi, kaya ko in-fry muna dahil lulutuin ko yung curry na slow cook. So, kung lalagay natin ng hilaw pa, so, hindi siya maaano. Kaya, ang my own version is i-fry muna natin. And then, may lasa na pati yung ano kasi, pinarinate ko siya. Ayan, isutay natin yung white onion hanggang mag-golden brown at umamoy yung amoy ng sibuyas. Yan, medyo matagal. Bibigyan ko muna kayo ng music. Music, pasok! Ayan, yun nga pala, may curry powder ako, may curry sauce din. So, mamaya makikita nyo dun sa aking video. May mga nilalagay ako. Sarap siya, my own version. Thank you. Ayan na, panoorin nyo na please.